Nahulog! Kailangan kong pulutin. Nasaan yung isa? Saan napunta yung isang sibuyas? May gano'n. Saan napunta yung isa? Ayun. Ayun yung sibuyas. Everyone, welcome back to my channel. This is Pinay Mom in South Korea and this is another A Day in My Life. Dahil A Day in My Life, hindi mawawala ang paghahanda ng special dinner for Alex, Ina, and Ijun. Magluluto ako ng masarap na dinner kasi aside for my family na hopefully ma-enjoy ang ihahanda kong pagkain, meron din akong darating na bisita. In-invite ko yung mga bisita kasi gusto ko silang ipaghanda ng masarap na hapunan. Kaya samahan niyo ako ngayong araw na to, mamamalengke tayo ng kailangan ko sa pagluluto. Dahil A Day in My Life, syempre marami tayong gagawin sa loob at labas ng bahay. Kaya to netizens, dyan lang kayo, samahan niyo ako ngayong araw na to. Let's go! Nasasabi sa inyo kung ano ang aming dinner. I decided na magluto ng buttered garlic shrimp na favorite ni Alex. And since mahilig din sa gata ang asawa ko, itatry kong magluto ng ginataang pusit. So seafood kami today. And ang bisita ko ay mahilig din sa seafood. Kaya yun lang yung naisip kong lutuin. Gusto kong bumili ng fresh na pusit and prawns. Kaya sa palengke ako mamimili. Kayo, anong naisip nyong ihanda para sa family nyo? Nasa palengke na ako. Kailangan kong magpunta kay Ajashi, yung suki namin sa gold, para ipagawa yung relo ko na nasira. And meron akong ipapa-adjust na pearl necklace. Sa mga hindi nakakaalam, ang birthstone ko ay pearl kasi June ako pinanganak. So mahilig talaga ako sa pearl ever since. Mostly ng earrings ko, pearl. Tsaka hindi ako mahilig sa mga malalaking accessories. Okay na sa akin yung simple and yun, maliliit lang. Sometimes I wear big earrings pag feel ko lang. Annyeonghaseyo, Ajashi! May pinagawa din akong bracelet ko kasi na patid. Ito yung bracelet ko. So, ito yung third. Lagyan na ng battery yung isa, pero yung isa, iniwan ko kasi kailangan ko ang ipagawa. Babalikan ko na lang. Anyay, kiseyo! Ganito ang itsura ng palengke. Nakabili na ako ng prawns and pusit. Kailangan kong bumili ng sibuyas. Done! Pupunta ako ngayon sa Philippine store para bumili ng coconut kasi maghahanda ako ng buko pandan. Sana open na. Alam, parang sarado pa. Ay go, sarado pa. Sarado yung Philippine store, so try kong humanap sa iba. Nakakatawa kasi may ampalaya, oh. Ang ampalaya dito sa Korea, sobrang malalaki. Jumbo ampalaya talaga. Meron ibang mart dito. Check ko. World Food. Masayo. Ito yung kailangan ko. Bilin ko na lahat. Apat.
Nakabili na ako ng kailangan ko para sa dinner namin. Ako ay uuwi na. Ang dami kong bitbit ayan o, dalawang kamay. O, diba? So, ganito itsura. See you at home! Diyan lang kayo! Grabe! Nahulog yung sibuyas! Nahulog! Di ba na... Kailangan kong pulutin! Nasaan yung isa? Saan napunta yung isang sibuyas? May ganyan. Saan napunta yung isa? Ayun! Ayun yung sibuyas! May ang hirap talaga mag-vlog mag-isa. Meron pa isa, oh, ayun, nahulog. At least, napulot ko lahat ng sibuyas. I'm already home from public market. Nakakaloka. Alam niyo ba, pagdating ko sa sasakyan ko, umiyak talaga ako kasi nahiya ako dun sa paggulong ng sibuyas sa kalsada. Pero okay na ako ngayon. Kinry-cry ko lang, tapos okay na. Kailangan ko nang gawin yung jelly para sa buko pandan. Favorite dessert namin yung dito sa bahay and ng bisita ko. Kaya, dahil special dinner, yung specialty ko din yung gagawin ko. So, meron akong Mr. Gulaman. Tapos, buko pandan. Actually, nabili ko to sa Pilipinas. Kailangan nating maglagay ng tubig sa pot. Kayo, anong specialty nyo na dessert? Yung talagang palaging nire-request ng family members nyo and ng loved ones nyo and ng mga friends nyo. Ako kasi, yung buko pandan ko talaga ang the best for everyone. Cry-cry talaga ako sa sasakyan kasi hindi ko makontain yung pagkapahiya ko. May ibang tao kasi. Anyway. Lagay na natin ang chili powder. Madali lang naman lutuin yung pusit and prawns, kaya mamaya ako nalulutuin. Ang buko pandan ko, hindi ko na nilalagyan ng cheese. Ayaw kasi ni Ina tsaka ni Alex. Eh, sila yung may favorite ng buko pandan. So, madalas, ako na yung nag-a-adjust sa gusto ng family ko. Masarap din naman na walang cheese. Lasang buko pandan pa rin. Ang ganda ng color, no? Green. Pakuloyin ko lang. Tapos, kailangan ko na din palamigin. May nag-comment. Sabi pa ulit-ulit na lang daw yung content ko. Eh, actually, sinagot ko na to before. Eh, ganito talaga yung buhay ko dito sa Korea. Eh, paulit-ulit lang din yung routine ko. So, yun yung pinapakita ko sa mga vlogs ko. Kaya nga, Pinay Mom in South Korea. Eh. So, I show my life and everything that I do in Korea. So, ibig sabihin, paulit-ulit lang din yung ginagawa ko dito. Ganito talaga yung buhay ko. Sa mga nag-enjoy and continuous yung support kay PMSK, salamat. Sa mga nagsasawa na, magpahinga muna kayo, saka nyo na ako balikan. Rest kayo sa panonood. Tapos kapag na-feel nyo na nami-miss nyo na ako and gusto nyong sipagin sa gawaing bahay, gusto nyong maging mapagmahal na nanay, mapagmahal na asawa, balikan nyo yung mga videos ko. Kumukulo na!
Konting mix lang. Alam nyo ba na hindi naman induction yung gamit ko before? Nung bagong lipat kami dito, kasama na yung gas range. So, for some years, gas range yung ginagamit ko. Tapos, nagbabayad kami ng gas. And then, I really wanted to have my induction kasi nainggit ako dun sa mga Korean friends ko na flat yung kitchen nila. Tapos, basta, mukhang malinis yung kitchen. Eh, since mura naman ang kuryente dito sa South Korea, I asked my husband kung pwede na mag-shift na kami sa induction. Eh, di yun. Sabi niya, okay lang, pero ako yung bibili. So, alam niyo ba, yung pinaka first big salary ko from YouTube, binambili ko ng induction. So, induction yung gamit ko ngayon sa kitchen. Siyempre, masaya ako na nabili ko yung gusto kong bilhin para sa sarili ko from my hard work. Kasi that time, sobrang sipag kung mag-upload ng videos. Talagang every upload, pinag-iisipan ko kung ano yung ipapalabas ko sa YouTube channel ko. So, hindi basta-basta. Kaya ang aking induction ay fruit of my labor from YouTube. Okay, done! Medyo lumamig bago ko ilagay sa ref para tumigas yung jelly, di ba? This time, kailangan kong maghanda ng merienda. Anong merienda namin? Tadang! Okay. Naglaga ako ng kamote tapos ituturon ko. Kamoteng turon? Tama ba? Tama siguro yun. Kailangan kong balatan ang kamote saka ko imamash. Si Ina, favorite merienda niya to. Mas prefer niya yung kamoteng turon kaysa yung saging na saba. Peak season na ng apples dito sa Korea kaya mag-apple picking na ulit kami pang benta. Kaya kailangan namin tumulong sa farm. Ang daming nagtatanong kung nag-hire ba ng workers ang mga biyanan ko. Actually, hindi. Kasi kumukuha na lang sila ng nagpa-part-time kapag peak season. Tas Korean na. Kaya sa mga gustong mag-apply ng trabaho sa farm, kahit gustuhin ko man na makapagtrabaho kayo sa Korea, hindi kailangan nila Abuzi and Omori. Ina is already home. You say hello. I'm gonna prepare your snacks. Thank you. Annyeong. Okay, done ang pagpipeel ng kamote. Kailangan i-mash. Para ang weak ng tinidor. Si Ina, hindi niya na mahintay itong kamote turon, mamaya na lang daw pagkagaling niya sa Piano Academy. Ayaw niya mali. So, ang gagawin ko ngayon is lalagyan ko ng brown sugar. Mix ko lang yung brown sugar sa kamote. Siyempre, kailangan ng wrapper. After ko magluto nito, iidlip ako, inaantok ako. Tumatanda na yata talaga ako. Tapos alam nyo ba, na-observe ko, pag inaantok ako, nahihirapan akong huminga. Kailangan ko talagang itulog. Sino nakakaramdam ng ganun? Lately, ganun yung pakiramdam ko. Hindi ko alam kung normal ba yun o dahil sa hyperthyroidism ko. Magbalot na tayo. Fry ko na yung sweet potato turon. Kailangan hindi masunog para magandang tignan pag sinerve ko sa anak ko. Si Ijun gusto din to. I'm sure kakain siya. Pero yung walang condensed milk. Yung roll lang talaga. Okay, hintayin lang natin maluto.
Yun nga, hintayin natin maluto. Pwede na nating baligtarin rin. Uy, ganda ng color. Nice. Kailangan talaga nakaganyan yung isang kapat pag nagbabaligtad. Nakaganyan. Stand by. Pag tumalsik, oh! Gaganun ka. Ang corny. Dino, may tatalsik na mantika, ganyan. Sobrang nice. Nice talaga. Itsura pa lang. Si Ina ay late na uuwi. Pero okay lang. Mamaya niya nakakainin pag uwi niya. Iidlip muna ako. Antok na antok ako. Siya lang kayo. Nakaidlip na ako. Prepare na ako ng dinner. Baka kasi may schedule si Ijun, so maaga na naman siya kakain. Kaya maaga na ako magluluto. Kailangan kong linisin ang pusit and prawns. Dati alam nyo ba, hindi ko nililinis yung hipon. Hindi ko naman kasi alam. Hinuhugasan ko lang, tas luto na. Kaya naniniwala ako na kapag nagpa-practice ka, nagre-research ka, and nanonood ka ng mga cooking videos, nagbabasa ka ng mga recipes, marami kang matututunan. So over the years, ang dami kong natutunan sa pagluluto. Mga tips and mga bagong Filipino dishes. Nag-e-enjoy ba ako sa pagluluto? Yes. Super. Kaya lang, napapagod na din ako sa a day in my life. Pero alam niyo ba, nawawala yung pagod ko kapag nakakabasa ako ng mga positive comments. Tapos may mababasa pa ako na dahil sa akin, nai-inspire silang maglinis ng bahay. Dahil sa mga videos ko, marami silang natututunan. At the end of the day, after ng pagod ko sa paggawa ng a day in my life, may reward naman. Kasi may mga nai-inspire ako. Hindi lang mga mommies na kagaya ko ah. Even yung mga students or yung mga single na nagpa-plan din ng future nila. Anyway, thank you so much sa walang sawang nagko-comments. Nag-e-express ng kanilang feelings towards my videos. Unahin ko na tong shrimp kasi kailangan to tong i-marinate. Bagong manicure pa naman ako. O doon sa Shaolin, merong diamond ang aking nail. Ang pagpapa-pedi and manicure ang isa sa mga stress relievers ko. And way ko na din to pamper myself. Kayo, anong ways nyo to pamper yourselves? Mga mommies dyan, busy tayo sa pamilya natin. Sa trabaho natin, dapat meron pa rin tayong me time. Siyempre, ang importante, afford nyo, ha? Hindi yung nag-me time kayo, tapos inuutang nyo na yung ginagamit yung pang-me time nyo. Tapos, wala na sa budget. Huwag ganun. Sakit sa ulo yun. Enjoy now. Stress later. So, kailangan ng Sprite. Parang maliit yung nalagyan ko. Pero carry na. Lagyan na natin ng Sprite. Tapos, set aside lang natin to. Leave for 30 minutes. This time, yung pusit naman yung lilinisin ko. Actually, wala na akong kamatis. Pwede ba walang kamatis to? Parang ang laki na. Laki ng gayat. And then this time, kailangan kong i-drain ang prawns. Yung Sprite, gagamitin pa natin to. Okay, drain lang natin. Now, I'm ready to cook.
kain si Ijun. You say annyeong eh. Annyeong eh, annyeong. No. Inay's home. Narienda na. Pagluluto na ako ng dinner. Hinintay ko lang dumating si Ijun para mahanda ko yung merienda niya. Okay, ang butter. Lagay na natin. Okay, melt lang natin ang butter. Tapos, lagay na natin ang garlic. Ako kasi parang gusto ko ng maraming garlic. Magtitira lang ako ng garlic pang pusit. And then, let's add tomato paste. Mix lang natin. Tapos, add tayo ng Sprite. Konti lang. Uy, mukhang masarap. Uy, ang ganda ng color. Then, let's add oyster sauce. Ang galing-galing ko na talaga magluto. Seryoso nga, ano ba eh? Tapos, salt and pepper to taste. And salt. Lagay na natin ang shrimps. Oh, ay, nako, very nice! Nakakatuwa. Oh, actually, pwede na natin ilagay pala yung ano, natirang cider. Wow! Ang perfect! Medyo malalaki yung slice ng onion leeks ko, pero keri na. Frozen to. Para may color ang dish. And syempre, lagyan din natin ng garlic. Gaganahan talaga yung bisita ko at ang family ko sa luto ko. Nice. Done! Ang buttered garlic shrimp. Set aside, magluluto na ako ng pusit. Kailangan nating mag-isa. Sibuyas. Oh, diba? Nahulog yung sili. Tingnan natin ang ating garlic. Tapos, anong ilalagay natin kasunod? Hindi ko na alam kung anong kasunod. Kailangan natin ng toyo. Oyster sauce. Parang di nawawala yung oyster sauce sa mga lutuin natin, no? Okay, mix natin. Tapos, lagyan na natin ng suka. Pang asim. Parang chef na chef, eh, no? Brown sugar. Mix lang natin. Lagyan natin ang paminta. Talaga naman! Chef na chef! Feel na feel! Nakalimutan ko maglagay ng luya, pantanggal lansa. Tapos, maglagay din tayo ng konting green chili pepper and red chili pepper. Medyo pampaanghang. Frozen yon. Sauté lang natin. Add na natin ang squid. Siyempre, mix. Wow! Parang ang laki talaga ng diet ng squid. Pero keri na. Mix lang natin. Ang lakas parang maka-chef ng ano, ginagawa ko sa buhay ko. Uy, ang bango, in fairness ha. Iba talaga yung amoy ng sili-sili, no? Okay, half-cooked na ang pusit. Kailangan nating iset aside. Wait lang. Gagayahin ko talaga yung nakita kong recipe para siguradong masarap. Ito na yung pinakasabaw niya, yung gata. Mix lang natin. Pwede na natin ilagay ang sili and ibalik ang pusit. Parang anong difference? Anong difference nung tinanggal at hindi tinanggal yung pusit sa pot? Okay, pakuluin lang natin. Done! Prepare ko na yung table para tingnan yung bisita. Ito ang aming dinner. Buttered garlic shrimp, dinataang pusit rice, Filipino style. Ang aking mga bisita ng mga bad trip. Hello! Mga mainit ang ulo dahil pagod sa trabaho. Yan. Ito rin mainit ang ulo dahil pagod sa pag-aaral. Seryoso, Pits. Ako, hindi mainit ang ulo ko. Kaya kumain na tayo. Sarap. Sarap ng sirimon ko. Sarap ng ano ni Ate Pons. Mas masarap sa lawa ko. Masarap? Hindi masarap.
Masarap. Masarap niya. Sakto lang yung alat niya. Masarap no. Para na akong chef no. Oo, ate, pang-restaurant na to. Hindi, naisip ko lang na-invite kayo kasi tin-treat nila ako last time sa Itaewon. Ako yung nag-gaya, pero sila yung nag-treat. So, sa mga friends ko sa Instagram and nakita niyo yung post ko, si Ams and si Nems yung bumili ng food and drinks. Kapag hindi ka pala namin ititreat, di mo kami papakainin. Oy, OA ka. Busy lang kayo. Ikaw pala ka. Sakto lang yung masarap yung food? Sarap din. Mm-hmm. Sabi na eh, masarap talaga yung luto ko ngayon eh. Oh, yan sarap talaga. No? Pang mayaman style. Talaga? Pang restaurant. Sarap din yung pobos na nun. Tumatawa na yung dalawa kanina, nag-aaway dahil sa trabaho. Ayan, batiin na yung dalawa. Siyempre, di ba, nauna silang kumain. Huli silang natapos. So, ibig sabihin lang talaga na masarap yung luto ko. Pagkain lang katapat, at saka gutom ka lang, kaya ka mabad trip. Yun lang yun. Di ba kapag gutom, naiinis. Ganun ako eh. Kaya naiintindihan kita. Sa tsusok nga. Mag-Itaewon nga tayo, Nems. Ulit. Kala ko si ate conservative. Sabi ko, ba't mag-ay sa ate? Alam niya bang sumayaw? May isa kong ganyan. Ay, nung andun na. Ni, halos hindi na umupo. Nightlife kasama yung mga friends ko. Tapos, na-stop na lang talaga nung pagkakasal namin ni Alex. Kasi before kami ikasal, nagka-club pa kaming mag-asawa eh. Sobrang favorite ko ng ano, margarita at saka tequila. O si Maine gustong bumalik, no? Si Maine kasi, ano, may problema sa puso kaya sabi ko isama nung nag-Itaewon kami. Magpakita nga ako ng picture yan. Sa mga nagsasabi na buti pinayagan ako ng asawa ko, palagi akong pinapayagan ng asawa ko. Basta, basta may limit. May limit eh. Tsaka puro babae naman kami. Naghanda ako ng sweet potato turon para sa dessert. Hi mga tonitizens, kain pa tayo ng turon ni ate. Ah, dapat ka, Ams. Dapat nakaganyan. Ganito o ganito. Ano ko, kainin nyo na yun. Maghanda ako ng apple para kay Ijun at saka kay Sungyun. May bisita si Ijun, yung friend niya. Have some apples. Inay's home after ng taekwondo training niya. Kakain na siya. Patry ko yung ginataang pusit and special buttered garlic shrimp. Kain na. Kain mo naman yung tuma. Oh, masarap na. Nagustuhan niya naman yung food. Masarap naman. Sit down. Show me. Masarap, hindi masarap. Hindi. Maybe. Mayos to. Masarap naman eh. Okay, that's it. If you enjoyed watching this video and new to my channel, please consider subscribing, like, and share. Pinay, Mom is out of Korea. Okay, I'm so happy na nagustuhan ni Nema, Ams, Ina, Ijun, and I'm sure si Alex din ang aking lutong Filipino food. Okay. Bye, everyone. Stay safe. Ang ganda.